Sa episode na ito ay ating susubukan ang isa sa mga pinakasulit na action camera na magagamit natin sa ating mga susunod na paglalakbay sa iba't ibang lugar. Maraming motorista ang naghahangad ng magandang quality na action camera, pero karamihan sa mga ito ay medyo may kamahalan ng presyo. Sa araw na ito, samahan niyo ako sa aking muling pagbabalik sa Daang Katutubo at ating muling bibisitahin ang napakagandang lugar na ito gamit ang bago nating action camera. Kaya ano pang hinihintay natin? Halika na at sabay-sabay nating i-unbox ito. Mas maliit, mas malinaw, at mas matibay. Ito ang mura ngunit maangas na action camera, ang SJCam C200. Mayroon itong 4K video resolution na talaga namang crisp at detailed ang kuwang mga video. Gamit ang Sony IMX sensor, madali ka nang makakapag-shoot ng mga mas malinaw at mas mahuhusay na detalye at kulay ng mga videos. Nagtataglay ito ng 6-axis anti-shake feature. Kahit anong gamit mong sasakyan, bisikleta man, motor o kotse, ay makakakuha ka ng malinaw at maayos na video dahil nire-repair na nito ang mga blurry at magalaw na bahagi ng kinunan mong video. Hindi mo na rin kailangan mag-alala o matakot dahil ang kamerang ito ay may 5-meter body waterproof at 40 meters waterproof naman kung nakalagay ang waterproof shell nito. Mayroon din itong face recognition shooting feature, voice reminder at screen rotation shooting hanggang 180 degrees. Nagtataglay na rin ito ng built-in Wi-Fi remote control at para sa mas malinaw na voice over recording ay may dedicated slot na rin para sa external microphone. Pagdating naman sa battery ay meron itong 1200 mAh na pwedeng tumagal ng 1 hanggang 3 oras depende sa video resolution na gagamitin mo. Maaari ka na ring mag-record dito, either portrait or landscape dahil sa vertical screen recording feature nito. Pagdating naman sa madilim na lugar, huwag kang mag-alala dahil meron itong super night vision. At syempre, hindi lang waterproof ito dahil may tolerance din ito sa mainit na panahon. Ito ay dahil sa metal heat dissipation feature nito. Maaari ka na ring magpalit-palit ng mga theme ng video recording mo dahil mayroon itong multi-scenario application at maaari mo rin itong gamitin bilang webcam sa mga PC or computers mo. At ngayon, subukan na natin kung gaano nga ba kaganda ang action cam na ito. Susubukan natin ito sa bahagi ng Daang Katutubo dito sa bahagi ng Aguilar, Pangasinan. Let's go!